Views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Live na rin po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Partner, bago natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, dalawa sa inyo ang maaaring mapili at matawagan sa araw na ito para sa maagang pamaskong hatid ni Congressman Saldico. Manood lang kayo at maaari kang makatanggap ng 500 pesos. Para makasali ang inyong entry, sundin lamang ang ating mechanics. Una, kailangan ay nakafollow ka sa aming Facebook page, YouTube account at TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pangalawa, kailangan i-share ang FB at YouTube live episode tuwing 1:00 ng hapon. Kasama rin sa entry ang panonood, pag-comment at pag-share sa aming posted episode. Pangatlo, kailangan ding itag ang 3 kaibigan o family members at siguraduhin na may hashtag na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pang-apat, mag-comment araw-araw sa aming Facebook at YouTube Live tungkol sa istoryang mapapanood sa live episode kasamang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kaya naman abangan ninyo at baka kayo na ang susunod na maswerteng mapipiling mabibigyan ng ating maagang pamasko na 500 pesos mamaya bago matapos ang ating programa sa araw na ito. Ayan, partner! Yes, Welcome partner! back. Thank you so much, partner! Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Ilang mga education graduates sa Masbate nahihirapan ngayon na makuha ang kanilang mga diploma. Isa sa kanila ay si Russell Riberal Buhol na 4 na taon nang inaasikasong makuha ang kanyang diploma, ngunit hindi pa rin daw maibigay sa kanya. Dahil din dito ay hindi pa rin makapag-take ng licensure examination for teacher si Russell. Ayan, partner, bago partner isalang natin ang nagre-reklamo, meron partner tayong ipapakitang panawagan mula sa nagre-reklamong si Russell, partner. Panoorin po natin ito. Magandang araw po. Nananawagan po ako sa Masbate Colleges na sana ibigay niyo na po yung credentials ko. TOR, Diploma, Special Order. 4 years na po akong graduate dyan. Hindi pa po ako nakapag-board exam dahil hinuhold niyo po yung credentials ko. Mahigit 1 taon na po, babalik-balik yung mama ko dyan. Wala po kayong sinasabing assurance kung kailan talaga makukuha. Hindi po bero. Yung pabalik-balik dyan, mahal po ang pamasahe pabalik-balik dyan. Sa tagal po ng panahon na inaantay ko po yan, halos mawala na po ako ng pag-asa. Kaya humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo na sana maaksyonan niyo po ang problema ko. Maraming salamat po. Ayan po mga kaibigan, ang panawagan ni Binibining Russell Buhol patungkol sa diploma niyang 4 na taon na hindi pa rin niya nakukuha sa paaralang kanyang pinasukan. Samantala, nasa linya mga kaibigan, itong si Russell makakausap natin. Hello Russell, magandang hapon sa iyo. Hello po, magandang hapon po, sir. Opo, matanong lang, paano o bakit umabot ng 4 na taon yung pag-aasikaso mo ng diploma at hanggang ngayon ay hindi mo pa rin nakukuha? Kasi naalala ko sa mga graduation talaga, kung minsan, during the graduation or recognition exercises, ang ibinibigay yung blankong papel. Wala pa yung tunay na diploma, pero hindi naman umaabot ng 1 taon. Pero sa'yo 4 na taon, ano ho bang nangyari? Yes po, sir. Yun po, sir, pina-follow up po namin last year pa po, sir. Nagbayad po kami ng balance doon, sir, last year. Ano po yun? Mga August last year, 2022, bali 1 year mahigit na po, pina-follow up po doon. Lagi pong 1 year na po lagi pina-follow up doon, sir. Yun po lang yung sinasabi nila na processing So, pa daw po. so ibig sabihin, Russell, Una po, sir, hiningi po nun, sir, yung kailangan daw po ako magpasa ng yung certification po sa review na may ratings po. Nakapagpasa po ako noon, bali
tatlong beses po ako nagpasa nun, sir. Nakadalawang review na nga po ako, sir. Kasi, kaya po nagdalawang review ako, sir. Kasi nung pangalawang review, nag-enroll po ako ng pangalawang review kasi akala ko po, ma-release na po talaga yung TOR ko. Pero, natapos na lang po yung filing. Hindi pa rin po, pabalik-balik po doon yung mama ko minsan po sa isang linggo, 2 beses po. Okay. Pupunta doon, pero dami po nilang sinasabi na yun daw, antayin Ano raw, processing daw, Ano- tapos Russell, ano daw, sir, yung po, Russell, ano daw bang pinakadahilan? Anong sinasabing pinakarason o pinakadahilan ng school bakit hindi maibigay sa iyo yung diploma? Kanina may nabanggit ka na may binayaran kang balanse. Ibig sabihin may balanse kayo doon sa eskwelahan, pero bayad na kayo. yes sir, bayad na po sir, magdalawang taon na po sir, nabayad na po yung balance ko po doon sir. Kaya sabi ko po na mahigit 1 taon na ko na pong pina-follow up doon yung yung TOR ko. Tapos yung daw po kasi yung SO, yung special order, kailangan pa po yung papirmahan sa CHED sir. Yung po yung So, ibig sabihin, nakakatagal daw doon. hindi lang, yung sa Russell, special order namin. Russell, hindi lang diploma ang hinahabol mo, pati yung transcript of records mo nandoon pa rin. Yes po sir, lahat po yun sir, diploma, TOR, tapos yung special order po sir, yun po yung kailangan po. Opo. Ano po ang binibigay nilang rason? Ano ang ibinibigay nilang rason sa tuwing nagpa-follow up yung mama mo? Ay, yun po yung problema po sir. Wala pong sinasabing assurance sir kung kailan po pwedeng balikan, kung kailan po pwedeng makuha. Walang sinasabi sir. Ang Okay. sinasabi sir, wala pa daw. Yun lang ang sinasabi, wala pa. Okay. Maliban ba sa iyo? Wala pa. Maliban ba sa iyo, Russell, may iba ka pang mga kilala or mga kaklase na ganyan din ang sitwasyon? Opo sir, marami po sir. Takot na po sila magsabi sir. Opo. Ito bang problema nyo na-i-report nyo na sa Commission on Higher Education o CHED? Hindi pa po sir. Ayun, okay. Okay, magandang hapon sa iyo, Russell. Russell, ang tanong ko is, yung mga kabatchmate mo ba, yung taon na pag-graduate mo, syempre marami kayong magkaklase, marami kayong mga nag-graduate that year. Nakakuha din ba sila ng mga documents na itong mga inahanap mo dito sa paaralang ito? Yung iba po sir, pero ma'am, pero bilang lang po yung nakakuha. Ang alam ko po ma'am, bilang lang po yung nakakuha ma'am. Kadalasan po, hindi pa po nila nakukuha. So, ibig sabihin, sa batch nyo, merong iba na nakakuha at merong iba na hindi talaga nakakuha. Pero, ilan pa kayo na up to this time ay naghihintay na makuha itong mga requirements o itong mga dokumentong ito galing dyan sa paaralang yan? Hindi ko lang po maano ma'am kung ilan, pero marami po ma'am. Okay, marami kayo. So, nababanggit mo kanina, Russell, na pabalik-balik kayo dyan, even yung nanay mo, pabalik-balik. Sino yung madalas yung nakakausap dyan sa manamento ng eskwelang ito? Yung sa records po. Sa record section. So, Opo. kung maalala mo, Russell, kailan itong pinakahuling pumunta itong magulang mo o itong mga kasamahan mo para kunin itong diploma, TOR, dyan sa eskwelang yan? Nung Monday po ang last ma'am, yun po, nung Monday pumunta doon yung mama ko. Tapos pagdating doon, ang sabi po, kasi pina-follow up doon kung nandyan na yung special order. Ang sabi po, ang papers ko daw po, pinalik po galing ng CHED kasi may bago po daw memo yung CHED. Kaya binalik po yung papers ko kasi may bago po daw memo yung CHED. Yung kailangan daw po magpasa ng certification for internship. Tapos, nung tinanong po ni mama yung taong nagdadala ng mga papers papuntang CHED, wala naman daw po yung pangalan ko doon. Okay. Hindi naman daw po kasama yung pangalan ko doon sa inasikaso niya. Ibig sabihin po, ano po yung parang ginagawa lang nilang tao. Hindi naman po sila naawa sa mama ko na pabalik-balik po doon. Okay. So, ibig sabihin nito, Russell, mula noon na pabalik-balik kayo dyan sa eskwelahan, wala kayong nare-receive even na communication or black and white na nagpapatunay na meron talaga silang ginagawa or inaasikaso sa Commission on Higher Education? Ay, wala talaga ma'am. Yun nga ma'am, wala talagang assurance kung kailan talaga pwedeng makukuha ba namin yan o hindi. Yun nga ang tanong ma'am, kung ibigay ba nila yan o hindi. Okay. Kasi wala naman pong
sinasabi kung kailan ibigay. Ang sinasabi lang lagi, asikasuhin pa. Okay. Ang tanong po kung kailan po nila asikasuhin kasi syempre ilang taon na po, 4 na taon na po. Tama, ilang taon na Russell kayong naghihintay dito sa dokumento. Paano kayo ngayon na hindi nyo pa nakukuha itong diploma? Ano yung naging epekto nito sa inyo? Ma'am, sobrang stress po ma'am. Talaga sobrang halos gusto ko na nga hindi kunin yan ma'am. Gusto ko na nga mag-give up dyan sa ano po kasi syempre matagal na pong hindi binibigay na papagod na rin po kakantay. Tapos, minomotivate lang po ako ng mama ko na kunin po yung TOR kasi sayang daw po. Okay. Ikaw ba'y pagkatapos ng 4 na taon mong paghihintay, Russell, nakapagtrabaho ka na ba? Opo sir, pero hindi po related sa course ko po sir. Opo, kasi wala kang ma-present na documents, ano? Yes po sir, nung nag-apply nga po ako sir, picture lang po pinapakita ko. Na nag-graduate ka? Yes po. Opo. Ilan kayong magkakapatid, Russell? Ito po, tapos ako po yung panganay. Oh. So siya talaga dapat ang Oo, asahan, partner. syempre, partner. Okay, ako lang, matanong ko lang, ano bang eskwelahan itong pinag-uusapan natin? Anong eskwelahan ito, Russell? Masbate Colleges po. Masbate Colleges, partner. Partner, napapayak na itong si Russell. Ikaw naman, pinaghirapan mo mag-aral, pinaghirapan mo makapagtapos ng pag-aaral. Inaasahan ka ng mga Ginalingan mo. gulang. Sa inyo po yung, hindi lang po sa pinaghirapan ko po, yung pinanggastos po ng parents ko. Siyempre, hindi din po ano yun. Siyempre, sayang po yung pinaghirapan ng parents ko. Hindi naman po kami, mahirap lang din po kami. Pero ito bang eskwelahan na ito bukas pa hanggang ngayon? Yes po, sir. Russell, matanong ko lang, sa mga kabatchmate mo ba, yung mga nakakuha na ng dokumentong ito ay nakakapag turo na dahil education, di ba? Education graduate kayo. May ilan po, sir. Bilang lang po mga... So ano yung pakiramdam? Ano yung pakiramdam, Russell, na yung mga kabatchmate mo, yung mga kasamahan mo, ay yung propasyon na talagang pinagtapusan ninyo, ay eto na, nakakapagtrabaho na sila, samantalang ikaw ay eto, naghihintay pa rin ng dokumento mula dyan sa eskwelahan? Sobrang sobrang sakit po. Lahat na po yung siyempre po, graduate po ako ng education nung Teacher's Day po, nung kahapon. Diba? Kahapon po Teacher's Day, nakikita ko po yung mga kabatch ko. Siyempre nagpo-post po sila yung mga about po sa Teacher's Day. Masakit po na buti pa sila nakapagturo na, tapos ako, ultimo TUR, wala pa, hindi ko pa po hawak. Oo, kasi parang gusto mo na din dapat ngayong mga panahong ito, Russell, tinatawag ka ng madam, 'di ba? Si teacher, Happy Teacher's Day, May ganyan. nagbigay na ng saluyot kay teacher. Or ano pa man. So, yun, partner, syempre, sa mga panahong Hindi, ito. masakit yun, partner, kasi yung mga kasabayan mo, nakikita mo, naging guro na, naging teacher, nakuha nila yung record. Ikaw, ginalingan mo naman yung pag-aaral mo, ang problema lang, hindi na ibigay nung eskwelahan yung record mo. Correct. During those time, partner, na nag-aaral ka, nagko-comply kayo ng requirements, Yes. nagbabayad kayo ng tuition fee para Tama. makapagtapos. And here now, natapos na, partner, walang maibigay na TOR ang Pribadong eskwelahan. eskwelahan ito, Russell? Opo, private school po. Ayun, private school, partner. Private school. Sinusubukan natin na makuha ang panig ng Masbate Colleges para sana marinig ang kanilang paliwanag. Ngunit sa ilang taong ilang tao naming sinubukang kausapin, tila wala pa silang maibigay na update patungkol sa problemang ito ni Russell. Ayan. Several times natin, partner, na tinawagan itong mga taong connected dyan sa Masbate Colleges. Pero, partner, yung Walang iba, malinaw na sagot. Yan, yung pinapatayan, partner tayo ng telepono. Yung iba naman, Hindi naman kaya pag tinawagan, okay. Dahil dito, Russell, idulog na natin itong problema mo sa tanggapan ng Commission on Higher Education. Nasa kabilang linya, si Dr. Jean Salalimago, ang Education Supervisor 2 ng Commission on Higher Education, Regional Office Number 5, UCHED. Ma'am, magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyong lahat, lalo na sa mga nakikinig.
Magandang hapon. Opo, ma'am, kung siguro nabigyan po kayo ng background itong problema ng isa nating kababayan sa Masbate na 4 na taon na hindi nakukuha yung kanyang diploma at transcript of records. Ma'am, sa normal na proseso, gaano ho ba talaga katagal yung pagpoproseso para maibigay yung aktual na diploma at saka yung transcript of records? Kailangan ho ba, ma'am, na abutin ng 4 na taon? Hindi po, asa po yan. Kasi may maraming pong purposes ang pagkuha ng credentials. Ginagamit po sa pagtrabaho, sa pag-take ng licensure exam. Dapat asa po, priority po yan. Opo. So dapat hindi yan pinatatagal ng eskwelahan. Although, sinabi naman ni Russell kanina, ma'am, na may balansi sa eskwelahan pero fully paid na siya last year pa. Bayad na siya. So, sa tingin nyo, ma'am, mayroong paglabag sa panig ng eskwelahan? Bakit hindi na ipoprovide yung kailangan nitong estudyante na nagtapos sa kanila? Hanggang ngayon, wala pong hawak na credential or wala pang hawak na diploma mula doon sa paaralan na pinagtapusan niya? Unang-una po, Article 20, no? Article 20, Section 97 of CHED Memorandum Order Number 40, Series of 2008. Yan po yung Manual of Regulations for Private Higher Education. This issuance clearly stipulates that it shall be the duty of the higher education institution to release the school records of a student who has no outstanding or unsettled financial obligation to the institution, or is not under penalty of suspension or expulsion. So, responsibilidad po ng institusyon na i-release ang anumang credentials na hiningi ng estudyante. Opo. Subalit, no, may disclaimer po yan. So, Section 98 of the said CMO, which is on withholding of credentials sa institution, no? The institution, at its discretion, may withhold the release of credentials of a student who has no outstanding or financial property obligation to the institution or is under suspension or expulsion. Opo. So kung ganun po, kailangan muna pong isettle ng estudyante yung obligasyon niya. Pag Opo. fully settled po ito, o fully settled na po, pwede na pong i-release ng eskwelahan yung credentials. Ayun. Dito po, Ngayon, ma'am. sa mga ganyan pong problema, sir, ang commission po ay may authority or power to order the release of school records Ayun. if after due process, it has been found out that the institution has unjustifiably refused to Opo. release the said records Opo. without prejudice to the imposition of appropriate administrative sanctions against the institution concerned. Ayun. So titingnan po natin lahat ng anggulo. Ano pa yung rason bakit hindi nire-release? Meron pa bang outstanding balance or meron pa bang obligasyon yung estudyante sa pagbabayad sa eskwelahan? At kung wala po, doon po papasok yung CHED. Opo. So, matanong ko lang, ma'am, meron na ho bang reklamo na natanggap ang inyong tanggapan tungkol dito sa nangyayaring ito sa Masbate Colleges? Nag-verify po dito sa pong na-receive ang aming opisina. Opo. Oh, yun. So idagdag ko lang po, sir, pag mga ganito po, wag pong mag-atupili na idulok sa aming ahensya. Mhm. Pero unang-una po, kailangan muna pong i-exhaust ng complainant ang lahat ng remedyo within the institution. Meaning to say, lahat na po ba ng authority sa eskwelahan ay nalaman na ito at walang ginawa or may ginawa na. So Ayun. yun muna po. Malaman. Opo. Pumunta na ba siya sa Opo. registrar, sa presidente, at kung wala pa rin pong aksyon, pwede na pong sumulat sa CHED, sa aming ahensya, para po itong ahensyang nag-a-address sa mga ganyang issue, ay masulatan din po ang eskwelahan at the institution may also be instructed or directed to respond within 72 hours related to the issue. Opo. So, sa kasong ito ni Russell, ma'am, siguro dapat talaga gumawa na siya ng sulat, direkta dyan sa inyo. Kasi sa loob ng 4 na taon na pabalik-balik, talagang ginawa na niya ang lahat para mag-follow up sa eskwelahan. Pati yung kanyang magulang nagpa-follow up, ngunit walang maibigay na malinaw na sagot. Ang sabi raw po ng eskwelahan, inaayos pa. Dr. Jean, magandang hapon.
Ay, magandang hapon po, Ayan. ma'am. Opo. Magandang hapon. Dr. Regine, maitanong ko lang po kasi, meron po ba na mandato ang Commission on Higher Education sa mga colleges, universities na tuwing meron po silang mga graduate ay kailangan pong isumiti sa inyo yung mga list of students or list of graduate para po ma-confirm ng Commission on Higher Education na ito po ay mga nagtapos na? Kailangan pong mag-apply for special order itong private higher education institutions. Lately, may pinalabas po kami, CHED Regional Memorandum Number 72, Series of 2023. Ang title po niyan ay Application for Special Order. So nakalaad doon kung ano yung isasubmit ng eskwelahan sa amin para mabigyan ng special order yung mga estudyante. For example, kailangan pong mag-submit ng eskwelahan ng copy ng government recognition, enrollment list, authenticated by our records officer, yung copy ng curriculum, tsaka po yung Form 137 o yung permanent student record. Opo. So ito po yung mga kailangan. Opo. So, Doktora, maitanong Opo. po namin, ito po bang Masbate Colleges ay nakapag-comply or nakasubmit po nito para po ay malaman na ito pong mga graduate nila ay really confirmed dyan po sa Commission on Higher Education? Nag-verify pa rin po ako niyan dito sa aming admin at wala po kaming pending na application sa Masbate Colleges. Ngayon ang tanong, nag-submit ba ang eskwelahan ng application for special order? Yun muna po. Opo. So, opo. Sa ganito pong pagkakataon, Dr. Jean, kasi meron na pong nagre-reklamo at meron talagang hindi po nakatanggap nitong mga require or dokumento na galing po sa eskwelahan. Ano po yung violation? Or dapat po na i-file dito po sa Masbate Colleges dahil meron po silang violation na hindi po nila mai-release kaagad-agad sa mga nag-graduate. Ito pong mga dokumentong ito. Hindi muna po tayo magsasalita about sa violation kasi we have to validate muna. We have to triangulate, no? Mga ganito pong kaso ay kailangan po natin marinig ang both. So, pero paliwanag ko po kanina na Opo. Dr. Jean, violation, medyo malabo po yung linya. administrative sanctions po. Ayun. Ang maaaring ipataw So- after due process, Opo. after due inquiry. So ma'am, kailangan po itong nagrereklamo si Russell, sumulat na po dyan sa inyo, dapat? Or pumunta na dyan sa inyo? Opo. Kailangan pong sumulat dahil yun ang magiging basihan ng aming referral sa institusyon. Sa aming pong experience dito sa CHED ay sumasagot naman po yung institusyon na nirereklamo. So yan po, hindi po natin pinapatagal ang mga ganyang reklamo at yung institusyon din po na nirefera namin ng complaint ay sumasagot naman po agad kasi binibigyan namin ng grace period. Ayun. Ng time frame para sumagot. So, for general info po, Doktora, sa mga ganito pong paaralan na hindi po talaga nagbibigay o nagre-release or na-found out po ninyo na meron po talagang violation, ano po yung usual na nagiging penalidad po sa mga paaralang ito? Ano po yung pakiulit po? Ano Opo. po ang? Opo, kasi Doktora, kung ma-found out po ng komisyon na meron po talagang binalga, ito pong paaralan, ano po yung maaari po nilang kaharapin? For general public po. Opo, ay i-refer na po namin yan sa CHED Legal Services. After fact-finding, meron po kaming ginagawang referral para sa CHED Legal Services. At sila na po ang humawak ng mga ganyang kaso. Alright. So with that po, Dr. Jean Zalalima Go, ang Education Supervisor 2 ng Commission on Higher Education Regional Office 5. Maraming salamat po, Doktor, at sasamahan na lang po namin ito pong mga complainant para po ma-guide po natin kung ano po yung dapat nilang gawin dyan po sa inyong opisina. Opo, maraming salamat din po. Thank you very much po sa opportunity. Thank you. Okay. Balikan ko lang si Russell. Russell, narinig mo? Opo, sir. Maliwanag. Kailangan gumawa ka ng sulat. Pero huwag ka mag-alala kasi aalalayan ka ng mga staff ng palatuntunan ito ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo para makapag-file ng formal na reklamo sa CHED. Kaugnay ng sitwasyon mo na yan na hindi mo nakukuha. May panawagan ka ba sa Masbate Colleges? Ayun lang naman po ang ano ko, sir, na kung pwede po sana, ngayon naman po, kung pwede nila ma-release ngayon naman po, sir, yung credentials ko po. Okay.
So, sasabayan na rin natin yan ng paggawa ng formal na reklamo diyan sa CHED para masulatan na rin ng CHED yung eskwelahan at maayos na. Sabi naman partner ni Dr. Jean, Hindi nila pinatatagal. Immediately, gagawa nila Inaaksyonan. ng paraan. Opo, at Okay. action. Anong masasabi mo, Russell, sa palatuntunan ito? Maraming salamat po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo sir sa pagtulong niyo po tsaka sa agarang aksyon po. Opo. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ginang na inatake ng sister habang nagtatrabaho bilang domestic helper sa Riyadh, humihingi ng tulong na makapatingin sa espesyalista. At para sa maagang pamasko ni Congressman Saldico, 2 mula sa inyo ang mapipiling matawagan at makatanggap ng 500 pesos sa araw na ito. Kaya mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol, Partiles. Marami pong salamat. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Eto partner, kasama natin ngayon si Charmaine Manabag
or mabanag na dating OFW sa Riyadh at ang kanyang kinakasama partner na si Mark Dave Yuson. Bakit mo ako tinangnan partner? Binaliktad mo yung ano. Mabanag partner. Ayan. Sa bahay partner ng kanyang amo nang nahulog ito sa hagdanan matapos atakihin ng kumbulsyon. Agad siyang itinakbo sa hospital, ngunit nang malaman niya na kakailanganin niyang sumailalim sa isang operasyon, ninais na lamang niyang umuwi ng Pilipinas at dito na lamang ipagpatuloy ang gamutan. Magandang hapon po sa inyo, Charmaine at Mark. Magandang hapon po, Madam at Sir. Kumusta ka ngayon, Charmaine? Naiiyak ka na kaagad. Bakit? Ha? Masaya ka na andito ka na sa Pilipinas, na andito ka na muli sa Bicol Region. Kumusta ka ngayon? Okay lang po. So, ano yan? Tears of joy? Okay. So, ano yung madalas na nararamdaman mo ngayon? Kasi umuwi ka dito dahil nga doon sa kinukumbulsyon ka palagi. So, kumusta ngayon yung pakiramdam? Minsan po yung sa ulo ko, sobrang sakit siya. Tapos, parang mabibiyak siya. So, sobrang sakit, parang mabibiyak. Kailan mo ito simula na naramdaman? Nung nasa Saudi po ako, kasi minsan walang tulog, ganun. Tapos, yung pagkahulog ko din, yun ang time na, nag-ano na siya. Ibig sabihin, first time mong naranasan na sumakit yung ulo at kinumbulsyon ka doon sa Saudi. Opo. Wala ka talagang sakit before? Wala po. Okay. Doon ang talaga yung doon talaga yung first ko na hospital ako. Dito sa Pinas wala. Bakit? Ano yung madalas mong iniisip? Madalas Siguro, ba problema? Na homesick ka? O parang na mismo si Sir? Parang ganun po. Ayan. So, ilang taong kang OFW sa Saudi? 5. 5 taon. Opo. Bilang isang DH po. DH, domestic helper. So, simula noon na sumakit yung ulo mo, gaano na kadalas na maramdaman mo itong sakit? Hindi ko po masyadong kasi hindi minsan, na mabilang. So, ibig sabihin, maraming beses sa isang linggo or diba, ganon. Ganon yun. Sunod-sunod. Okay. So, pakikwento nga sa amin, paano ka nahulog dito sa hagdan na doon habang nandoon ka pa sa pinagtatrabuhan? Opo. Nung time na yun, naglinis ako sa second floor. Tapos, di ko na malayan na nahulog na ako sa hagdan. Dito nga po may pasain, 2. Ibig sabihin, nawalan ka ng malay? Opo. 3 days po. Okay. Matanong ko lang, kasi kung kanina partner, sinasabi mo na inatake siya ng kumbulsyon. Paano ba yung ina-atake ng kumbulsyon? Yung parang yung gumaganon kasi pag inatake siya, after niyang atakin, wala na siyang alam kung ano nangyari sa kanya. So nanginginig siya? Nanginginig siya, nangingisay, parang yung gano'n? Parang yung ulo niya nakapaling ng gano'n, tapos yung mata niya nakaganon lang, gumagano. Okay. Pero nakapagpatingin ka sa doktor ba doon sa Saudi? Opo. Anong sabi ng doktor doon sa Saudi? Ang sabi ng doktor doon, Sa salitang Arabo, anong sinabi? Siyempre Arabo ang doktor doon. Ano yung doktor doon? Pinoy o Arabo? Arabo po. Okay, ano yung pagkakasabi? Paano? Sabi niya, Kasi 5 taon ka, alam mo na yan. Sa salitang Arabo, ano yung sinabi ng doktor? need ng Hindi, surgery. yung sa salitang Arabo. English nga, partner. English. English siya. Englishero yung Akala doktor. ko sa salitang Arabo. Anong sabi? Tagalogin na lang natin para magkaintindihan tayo. Sabi niya po, kailangan ko pa daw po na magpa-surgery. Nung time na yun, hindi po ako pumayag kasi takot po ako, tapos ako lang mag-isa sa ospital. Ayan. So, kailan ka pa nakauwi dito sa Pilipinas? July last year. Okay. So, pagka-uwi mo dito sa Pilipinas, nakapagpa-check up ka na ba dito? Sa amin po, sa Negros, sa Bacolod. Taga Bacolod ka. Eto naman, partner, si Mark Dave Yuson. Magandang hapon po, Mark Dave. Magandang hapon din po, ma'am. So, kayo po yung kinakasama ni ate? Opo, ma'am. Opo. Ilang taon na din kayong magkasama at nagmamahalan sa isa't isa? Actually, ma'am, 1 year pa lang kami dito sa, nung pag-uwi niya. Kasi, nag-meet kami niyan sa Kumu Apps. Ayun. Live stream. Sabi ko na, partner, sa'yo. Okay. Eto, si Lord talaga, partner. Find ways, di ba? Gumagawa ng paraan, partner, para yung babae at lalaki, kung talaga meron silang pagmamahalan, partner. We find ways. God God sunod naman yan, touching lives.
Sabi mo, Connecting sa isang people. app lang kayo nagkakilala Opo, ni ma'am. ate. So, ibig sabihin, nung nagkakilala kayo, hindi rin nasabi sa'yo na mayroon siyang sakit kasi hindi niya din Actually, alam. ma'am, nung nagkakilala kami, wala talaga siya ng sakit. Nung So, ibig mo sabihin, simula nang makilala ka niya, nagkasakit na siya. No, sir, kasi nung nagpa-vaccine siya, first vaccine is, ano ba yung, Pfizer ata yun, yung tinuro sa kanya, medyo mild lang yung ano sa kanya. Yung second dose, doon siya Nagkaroon na ng ganitong doon siya na-aksidente sa hagdan na nahulog siya. So, Nagkaroon parang siya ng sinasabi mo na yung vaccine sa kanyang katawan ay Parang- merong ibang resulta or Opo, ibang... parang yung ano niya, yung Epekto. tulog na sa ano niya, parang biglang nag-trigger. Okay. Maiba tayo, sir, maiba tayo. Kasi kakauwi pa lang ng Pilipinas ni... partner. Sige. Ayan. Ni Charmaine. Ni Charmaine. Ayan. Medyo naano ko, partner. Kakauwi pa lang, di ba? Yes. So, kaka-meet up lang din ninyo. Ilang days pa lang nung- kayong nagkasama ngayon? Hindi, nung Isang taon na nga. ma'am, nung pag-uwi niya dito sa Pilipinas, pinuntahan ko siya sa Cebu. So, hindi pa talaga kayo nagtatagal? Actually, parang... 1 year na 1 kami. year. Okay, Sobra. 1 year. So, kumusta naman yung first meet up ninyo? Okay naman, ma'am. Masaya kasi nagkita kami. Tapos, ayun naman. Nagkaroon ka ng lindol. Hindi, sir. Kasi may sakit, sir. Ayun. Yung nakita mo siya, hindi ka naman hinimatay, hindi ka naman nawala ng malay, wala. Grabe naman. Ano bang gusto mong sabihin pa? Wala! Partner, kasi initial reaction, minsan partner... Gusto mong sabihin kung may kamit up, kayo matayin ka na. Hindi. Initial reaction, partner, kasi yung over-excitement, di ba? Yun, di ba? Naintindihan nila ako, partner. Kaya nga ako, It nagtanong doesn't ako, mean, kung partner, nung nagtanong una ako ba nilang dahil... pagkikita, nagkaroon ba ng lindol? Sabi niya wala. Wala. So yun, hindi ka naman hinimatay dahil sobrang gwapo pala nito ni Sir. Hindi naman. Pero may spark talaga. Pero ikaw, Brad, taga saan ka talaga? Taga dito po sa Bicol. Ayun. So, dinayo mo siya doon. Pinuntahan ko siya mag-isa. Kahit di ko alam yung lugar. Masarap bang Gamit magmahal ko ang lang. mga taga-Anislag? Ayun. Di siya sagutin mo. Ulitin ko yung tanong. Masarap bang magmahal ang mga taga-Anislag? Opo. Oh. Ang sunod sa Anislag, Kanarong. Di ba may taga-Anislag Tama. din Wait lang, dyan sa partner. likod? Partner, ang sunod sa Anislag, Kanarong. Mayon po. Mayon, tapos may Kanarom. Meron kasi dito, partner, na taga-Kanarom, partner. Saan papasok yun Oo. doon? So, masarap magmahal yung taga-Anislag. Parang meron kayong masaya yung samahan talaga ninyo. In love kayo sa isa't isa. Oo naman po, ma'am. Ayan. Oo naman po. Siyempre, pag mahal mo yung isang tao, hindi mo susukuan kahit ano pa yung estado niya ngayon. Kahit may sakit, tama yan. For health and for sickness and in health. Ayun pala. So sabi niya, pinuntahan mo ito si ate kahit hindi mo alam yung lugar. Yes po, ma'am. Okay. So paano? Hinanap mo lang talaga? Gamit ko lang si Google Maps. Yun lang yung kasama. Mahilig sa partner sa application, di ba? Actually, ma'am. Nag-meet up sila sa isang application, Como app, tapos ginamit mo naman yung Google Maps. Google Map para mahanap itong si ate. Yes, ma'am. Actually, yung pagpunta ko, first punta ko dun sa Cebu, is nagkulang pa yung pamasahe ko sa Matnog. Kasi ang mahal ng tricycle. Ano naman ang ginamit mo? Nakisabay ako sa truck. Ay! Talagang disidido. Maraming estratehiya ito, partner. Eto, may sakit ngayon si ate. Anong gusto mong application naman ang gusto mong gamitin para mawala yung sakit ni ate? I-konsulta. Merong Siyempre, apps, partner. I-konsulta, di ba? Ikaw ba yung talagang nag-isip na lumapit dito sa Ako Bicol Tabang Organismo? Actually, ma'am, siya yung nakakita sa Facebook. Sabi ko, sige, try mo. Kasi sabi ko, busy naman ako. Lagi naman ako hindi naman ako naglo-load sa cellphone. So may convincing power ka na naman na ginamit para naman ay magkaroon ng lakas ng loob si ating lumapit dito. Opo. Ayun. So, Charmaine, ano yung sabi ng doktor? Balik tayo doon sa sakit. Ano yung sabi ng doktor? Bakit nakakaramdam ka o nakakaranas ka ng ganitong sakit at kumbulusyon? Ang sabi doon ng doktor, sa ulo ko daw yung ugat na may nakastack na dugo. Yun daw yung parang nabuhol siya na manipis na ugat. Oo. So parang may nabuhol na manipis na ugat. Oo. Kaya yun yung nagiging cause kung bakit ka nawawala ng malay. Sumasakit yung ulo. Okay.
Actually, ma'am, kailangan niya sana mag-undergo muna ng MRI kaso mahal po. Ayan, Tapos, ayan. Yan yung Nangyayari. inaatake ka ng seizure, ganyan. So yun, masakit na niya ng ulo mo. Okay. So, partner, matanong ko lang kasi nababanggit mo, nagpatingin na kayo sa doktor. So, ang sabi ng doktor, kailangan mong operahan. So, ikaw, handa ka na ba? Or kinukonsider mo ba itong sinabi ng doktor na yun ang dapat gawin para at least gumaling ka na? Takot pa po ako magpa-surgery. Kaya ano lang po ako sa gamot. Opo. Matanong ko lang, may anak na kayo? Wala po. Sa isang taon, wala pa? Wala pa, sir, kasi bawal pa, sir. Bawal. Kasi mahirap, sir. Halimbawa, buntis siya, yung pag-iri niya, baka lang sa ulo. Kasi ang pag-iri, di ba? Baka sa pag-iri, mawala yung nagpagkabuhol. Baka yun ang remedyo, partner. Oo, Pag kasi- iniri mo na, wala yung pagkabuhol. Kasi partner, base sa pag-aaral, eto partner na, alam mo na. Kasi nung umiri ako, nawala yung buhol ng bituka ko eh. Sometimes partner, yung stress baga, nare-relieve daw. Okay. So, ano ngayon po ang hanap buhay po ninyo? Yung umiri daw siya, nawala yung buhol. Ako po kasi, security guard po ako. Ibang pag-ire siguro yun, partner. Kaya umiri ako, nawala talaga yung buhol ng bituka ko. Ugat partner sa ulo pinag-uusapan, Kaya hindi yung sa iba-iba bituka. kasi yung pagkakabuhol. Ang iba, buhok ang... Nabubuhol. Minsan traffic. Traffic, buhol-buhol na So, security traffic. guard po Okay. kayo. Saan po kayo nagsisecurity? Sa DAR po. Okay, so... Sa Department of Agrarian Reform dito. Opo, sa region po. Opo, sa region. So, paano nyo po natutustusan yung pang-araw-araw yung papangailang? Kaya naman ang sweldo mo? Kasi po, mayroon po kaming alagang baboy. Yun, inahati-hati ko yung sahod ko sa gamot niya. At saka sa baboy? Sa baboy. Tapos yung pang-financial din namin na gasto sa bahay. Madiskarte Tapos, partner si Kuya. yung baon ko na rin sa pagpasok. So, responsable talaga itong labs mo, no? Itong lab mo. Okay? So, kayo po ay lumapit dito ngayon sa palatuntunan ni Congressman Saldico. Ano po ang pinakapangunahing pangangailangan po ninyo? Ayun sana po, sir, yung sa medical niya, sana maanan po kami sa medical niya. Pampa-check up, tsaka yung sa... MRI. Kahit sa gamot na lang po. Sa gamot, Kasi yung sa gamot, kasi halos araw-araw po tinidik niya 2 times a day. So, dahil kailangan nila partner ng Sandali, sa partner, may gamutan. makakausap kaya tang doktor, partner. Oo. Eto, Mark at Charmaine, para malaman natin na ang etong karamdaman na kinakaharap mo ay makakausap natin na sa linya ng telepono ang isang expert na nasa kabilang linya, si Dr. Si Dr. Carlsen Antonio, ang Internal Medicine Neurology ng Luna Antonio Mediclinic. Magandang hapon po sa iyo, Doc. Magandang hapon po sa inyo, sir and ma'am Charmaine. Magandang hapon po at sa lahat ng nakakadango po. Salamat po sa pag-invite. Apo, Doc, para po sa kaalaman ng ating tagapanood at tagapakinig, ano po yung madalas, na madalas na sintomas ng isa pong tao na madalas pong inaatake ng kumbulsyon? Opo, yung convulsion po kasi para siyang nag-short circuit yung brain. Sa madaling example po natin, isipin po natin yung brain para siyang computer. So, dapat maayos yung mga wiring at lahat. So, kung kunyari yung computer, kunyari may kalawang, may takla, or may nasira, maaari po mag-short circuit yon. Pareho po dun sa brain. At pareho po dun sa nangyari kay Ma'am Charmaine, na may na-discover po na cavernoma or yung sinasabi ni Sir kanina na parang mga buhol-buhol na mga ugat, mga daluyan ng dugo. Siya po yung mga pwedeng source ng mga short circuit sa brain kasi po yung brain gumagana rin po siya sa pamamagitan ng mga electrical impulses, parang computer din po. So kung hindi po maayos yung pag-transmit ng mga electrical impulses, maaari pong makapag-trigger ng convulsion. Na ang pinaka-obvious po na mahiling natin po, nanginginig, tumitirik po yung mata, tapos pag naghaloy po yung convulsion, pwede po siyang mawala ng malay. And yung ibang mga mild po na convulsion, yung mga ibang tao po, natutulala lang po. Kahit hindi rin sila nanginginig, and parang nanaginip lang, parang nag-daydream, kasi hindi nila aram na nag-convulsion sila. Ayun. So yun po yung mga types ng convulsion.
Opo. In her case po, nailot po yung convulsion kaya siya nahulog sa Saudi. Tapos nagka-trauma rin dun sa ulo. Tapos na-discover nga, yun nga po yung sinasabi. So, ang next step will be MRI po ng brain para matukoy po talaga yung kung kamusta na po siya ngayon. Opo. Doc, eto po ba na, kasi sa edad nito ni ate, doon lang siya nakaramdam ng ganito pong convulsion, ganito pong sobrang sakit sa ulo. Eto po ba ay maari po bang simula bata ay mayroon na siyang iniindang mga sintomas na ganito, pero ngayon lang natumanda na lang siya, inatake na po siya ng convulsion. So maari po ba nating sabihin na etong sakit po na meron siya ay talagang taglay niya na mula pa bata? Yes, ma'am. Tama po kayo. May mga ibang convulsion na ang source garo inborn. Maaaring nasa bata pa lang, meron ng mga kakaibang pagtubo or pagdevelop ng brain, tapos hindi po siya, pwede siyang mag-convulsion. Pero yung iba naman po, nakakalusot, hindi talaga nagko-convulsion po. Opo. And yung isang source din naman po ng convulsion, kunyari po, nagka-stroke, nagka-aksidente, may tumugo po sa ulo. Yun din po yung mga mechanisms po na kung paano mag-cause ng convulsion. Opo. Doc, sa ganitong sitwasyon po ni ate, anong klase hong gamutan ang pagdaraanan niya at proseso ng gamutan? At meron pa hubang pag-asang magamot ang mga ganitong klase ng sakit? Yes sir, may pag-asa po. Sa ngayon po, nakagamot po tayo, yung anti-convulsant para mapigilan po yung pagtuloy-tuloy ng short circuit ng brain. Tapos yung pangalawang option po, kung nalaman na po natin na po pwedeng operahan talaga yung nakita na malformation dun sa brain, at kung malala po yung epekto ng convulsion kay ma'am, pwede tayo mag-optional na surgery po. Yun po yung po pwede natin na gawin. Doc, para po sa kaalaman ng mga nakikinig at nanonood sa atin na maaring may kaparehas na sitwasyon dito sa ating bisita ngayon, ano po ang maaring maipayo natin sa kanila para siguro maagapan at huwag lumala yung kanilang sitwasyon? Opo, yes sir. Kung kunyari po nakaranas po ng biglang convulsion ang adult or aki man, punta po agad muna sa pinakamalapit na emergency room. Pero i-secure na po muna yung pasyente po. Kunyari, nangyari po sa balay. Itagilid lang po para yung mga laway or yung kunyari kung nagsuka po, paluwas po yung makaluwas po at hindi mahulog sa baga. Tapos, pumunta po agad sa emergency room para makita po agad ng mga doktor. Yun po, yun sa mga grabing convulsion. At maging bantayan din po yung mga subtle signs ng convulsion, tulad po ng sinabi ko na garo natutulala yung tao. Pag kunyari yung bata, may mga clues po tayo na nagko-convulsion po ba siya, biglang tumitirik yung mata pero hindi naman nangingisay. Kamusta yung grades? Okay pa naman yung grades? Or merong clue tayo yung mga iba po nagko-convulsion na parang nananaginip, mababa po yung grades kasi hindi nila po maintindihan yung mga lesson. So yun po, watch out yung mga symptoms ng obvious na convulsion or seizure and yung mga subtle signs. And kung may suspetsya po sila, mag-check up na po agad sa clinic. Opo. Doc, maraming salamat po sa inyo at sasamahan po ng aming team itong si Charmaine dyan sa inyong clinic upang makapagpasuri ng kanyang kalagayan. Thank you so much, Doc. Mabuhay po kayo. Thank you, sir. Mabuhay po. Ayan, si Dr. Carlson, partner. Maraming salamat. Dahil dyan, partner, eto, Charmaine at Kuya, dahil sa sitwasyon ngayon ni Charmaine, mula sa aming programa, sasagutin na natin, partner, ang pagpa-check up ni Ate Charmaine at tanggapin mo itong munting assistance para sa pagpapa-check up mo at pambili ng mga gamot mo at grocery packs. Meron pa, partner? Dahil hindi nakapag-duty si guard. Sa Ako Bicol Tabang Oro mismo, thank you po, at saka kay Congressman Saldico. Thank you po. Ikaw, Brad. Anong masasabi mo, Brad? Ayun po, sir. Maraming salamat po sa programa nyo. Malaking tulong to sa kanya para sa kanyang pagpa-check up, tsaka para mabigyan na rin po siya ng gamot na bagong reseta. Okay. Ngayon ba, kukuha ka pa rin doon sa Kumu app?
Ngayon, Hindi sir, na. di na. Hindi ka na naghahanap ng doon? Di na, sir. Okay. Inan-install mo na. Ano? Actually, ma'am, Inan-install mo na yung app. yung mga kakilala namin doon is naka-connected pa rin sa amin. Oo. Sila din. Meron din silang mga Nakatagpo katulad sila mo na na- nakatagpo din ng kanilang Yung pag-ibig. iba, mapalad. Yung iba, hindi. Ibig mo sabihin, may mga minalas doon? Opo, sir. Kasi yung mga OFW, sa totoo lang po, yung mga ibang OFW doon, minsan sinasamantala sila. Oh. Kasi yung mga OFW, bigay lang ng bigay. Oo. Buti na lang, Charmaine, si Kuya, hindi gano'n, ano? Hindi kasi, Mapalad ka. Hindi ka sinamantalahan ni Kuya. Nakatagpo ka ng isang ulirang taga-Anislab. Ayan. Apo. Nang dahil sa Como app, partner. Okay. At sa Google Maps. Hangad namin ang pagbuti ng iyong kalagayan at paggaling. Eto na mga ka-aksyon! Tatawagan ko na ang unang maswerteng napili na mabigyan ng 500 pesos sa araw na ito. Siya ay isa sa mga laging nagasubaybay sa ating programa. Hello! Hello po. Magandang hapon! Magandang hapon po. Ano pangalan po ninyo? Di, Bayaban. G. Bayaban! Oh! Si G. Bayaban. Parang Ang sikat at legendary na si G. Bayaban ng Bakakay Albay na may syota na tagama nito Albay. O, kumusta ka? Parang hindi ka masaya, G. Masaya ka ba na natawagan ka namin? Masaya po. Kasi mag-birthday na po ako sa Lunes. Ay! Advance happy birthday! Advance happy birthday Di ba sa'yo. ikaw partner mag-birthday ka na rin? Oh, yeah, partner. Ano regalo mo, partner? Magka-birthday kayo ni G. Bayaban? Hindi. Martes ako, partner. Martes ka. Okay, lagi ho ba kayong nanonood ng programang ito ni Congressman Saldico? Opo. O ano na ngayon, G? Ang trabaho mo ngayon, G? Dati pa rin po. Ano? Nagtitinda-tinda lang po. Ay, hindi lang. Oo, Nagtitinda-tinda po. Okay, saan mo gagamitin ang 500 pesos na pinanalunan mo ngayong hapong ito or regalo sa iyo ni Congressman Saldico ngayong hapon? Bibili po ng bigas. Bibili ng bigas. Okay. So ano ngayon ang gusto mong sabihin kay Congressman Saldico? Maraming salamat po, Congressman Saldico, at sa lahat po ng bumubuo ng Ako Bicol. Okay. Huwag mong ibababa ang telepono, G. May team kami nakakausap sa inyo para maipadala sa iyo ang maagang pamaskong handog mula kay Congressman Saldico. Salamat po. Alright, eto naman, partner, para sa ating pangalawang mananalo ng 500 pesos. Tawagan na rin natin ang pangalawang maswerteng napili na makatanggap ng 500 pesos. Hello, magandang tanghali. Hapon. Hapon na, partner. Oo nga, magandang hapon. Magandang hapon sa'yo, maswerteng mananalo ng 500 pesos. Hello, magandang hapon. Ayan, partner. Alam mo, partner, maswerte yung si G. Bayaban, ano? Mercy, magandang hapon. Hello Ayan. sa ating mga taga-subaybay pa rin. Baka kayo yung maswerteng isa pang mananalo ng 500 pesos. Malaking bagay yan, partner, na 500 pesos. Ayun naman. Nanonood lang saan sa ba atin? aabot ang 500 mo? Marami Sige na, nga, partner. pag-usapan natin yung 500. Makakarating na ako niyan ng... Makakaraos na ba yung birthday mo sa halagang 500? Oo naman. Halimbawa, sa ikaw, katulad mag-birthday, paano pagkakasya yung 500? Anong mga ihahanda mo? Isang cake lang yan, partner. Ay hindi nga, dapat marunong ka maghati-hati, dapat mabusog, malasing. Okay. Okay, sige. Ayan Ayan na, andyan na yata. Ayan na, partner. Sige, mamaya na natin yan sagutin, partner, na tanong mo. Ano? Siguraduhin Pero nyo, yung 500 ang pesos, sabi ng partner, siguraduhin yung hindi lowbat ang cellphone nyo. Ayun, sige. Ayan, mga ka-action, ha. Siguraduhin yung hindi lobat ang inyong cellphone para kayo ay matawagan. Ayan, nasa linya na, partner. Magandang hapon. Magandang hapon po. Ayan, ano ang pangalan mo? Maswerteng winner namin. Hello, ano yung pangalan mo? Sharon Vargas po. Ano? Ano? Pag hindi mo kami maayos na sinagot, ayan, nahanap kami ng ibang winner. Ano yung pangalan mo? Mary Ann Vargas po. Mary Ann Vargas. Opo. Vargas, taga saan po kayo? San Mateo Rizal po. San Mateo Rizal, malayo, partner, pero napakaswerte. Lagi po ba kayong nanonood ng Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico? Opo, nanonood po ako ngayon. Ay, bakit po kayo nanonood? Gwapo ba yung host? Saka maganda ba yung ano?
Ang ganda po, saka ang gwapo po, ang bait pa po. Dapat lang talagang manalo Dapat lang ka. talaga, partner. Ikaw talagang dapat manalo. Ayan, pumunta ka na kaagad dito para makuha mo na itong 500. Dapat araw-araw ka manalo. Saan mo naman gagamitin itong pinanalunan mo na 500 pesos? Ipapadala ko po sa nanay ko pambayad po ng kuryente nila. Ayan, mabait na bata. mabait na anak. Saan mo ipapadala? Asan ba si nanay? Nasa Bicol po, sa Sorsogon po. Nasa Sorsogon. Okay, so- Sinisigil na ba siya ng Sureko? Opo. Ay, talaga. Saan ka nakikita, ano yan, partner? Saan ka nanonood ngayon? Kasi sabi niya, partner, nanonood siya ngayon. So, naandyan ka ngayon sa... Alam mo, partner? Alam mo? Nanonood po ako ng live niyo po, ma'am. Nanonood siya, partner, ng live. Pero, oo nga. Pero saan ka ngayon? Opo. Nasa San Mateo Rizal nga. Basahin mo, partner. Ikaw, partner. Ayun nga yung sinasabi ko. Saan ka naman nakakita na nanood ka lang, may 500 pambayad pesos ka na ng pa. kuryente. May pambayad ka pang kuryente. Ayan. So anong masasabi mo sa palatuntunan ito ni Congressman Saldico? Kay Kong Saldico po. At sa programa po ng Ako Bicol Tabang. Ayun. Wag mong ibababa ang telepono para makausap ka ng aming staff dito para maipadala na sa iyo yung 500 para makarating na sa Sureko. Salamat po. Okay, congratulations. Congratulations! Kaya naman, Luzon, Visayas at Mindanao, tuloy-tuloy ang maagang pamasko ni Congressman Saldico para sa inyo. Kaya naman, ano pa ang inyong hinihintay? Abangan nyo na at baka kayo na ang aming susunod na matawagan sa Lunes, hindi bukas, Sabado bukas. At mabibigyan ng 500 pesos. Tuloy-tuloy lang nating subaybayan ang programang Ako Bicol, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang ipalo ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, hanggang sa Lunes, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag